May 26 na nga kaya meron ng sahod. At alam ko excited kang malaman kung magkano. Kaya tara kunin na natin. Excited ka na ba? Pues, mas excited ako, char. Pero ang aga-aga nga namin na nandito sa may pagkuhanan namin ng pera dahil nakiangkas kami kay Daddy Dan. Oh, Jiva, namumutla yung mukha ko. Paano ba naman kasi masama yung pakiramdam ko pero dahil nga may sahod na, go! Ganun pa man hindi pwedeng hindi namin makuha ngayon yung sahod. Kaya naman dumaan kami dito sa kabilang bangir. Syempre, excited na kaming i-reveal to. Yun nga lang pagdating namin dito sa bangko, napakahaba din naman ng pila. Oh, Jiva, akala ko maaga na kami. Yun pala, may mas maaga pa sa amin. Oh, wait lang ha. I-withdraw ko na. Kumalma ka lang dyan. Napaka-exciting nga dahil ang content na ito ay sahod reveal. Dati-rati nga nanonood lang ako nito. Ngayon may experience ko na. At ito na nga, nahulaan mo na ba kung magkano? Sana lahat blue. Char. Dahil nga sahod ay ititreat din naman namin yung mga sarili namin. Dapat ganun. Char. Pupunta nga kami dito sa may Chongsan Mabini kaso nga lang close pa kaya dito muna kami magtatambay muna. Bilang nanay nga, ang kaligayan lang natin ay yung mga gamit sa bahay. Kaya naman maghahanap ako ng spinner. Sira na nga yung spinner ko at binenta ko na rin kahapon. Alam mo ba kung magkano yung benta ko lang? 70 pesos. Naloka na lang talaga ako. At gusto ko nga rin palitan yung lagay namin ng pinggan kaya naman naghahanap ako ng dish organizer. Gusto ko na nga isabay sa aesthetic na theme. May napusuhan na nga ako dyan kaya babalikan na lang namin bukas. At dahil sahod naman, gusto ko yung sahod namin ay may mapupuntahan. Kaya naman naghahanap din ako ng burner dahil matanda na nga yung burner ko. Kaso nga lang ito yung nakita namin, yung ipit ng panty. At dito ko na nga lang sa bahay na pagtanto na ang liliit pala kaya naman pala mura. At ito na nga pumunta na lang kami dito sa kabilang bangir na Chongsan. Dito nga nakita ko na mura din pala yung washing with the spinner. Kaso nga lang meron na kasi akong washing kaya spinner na lang talaga ang kulang. At kailangan nga namin ngayon ng spinner dahil magtatag-ulan na. So spinner lang talaga yung kukunin ko para makabili pa ako ng iba. At ito nga lang yung mapagpipilian na spinner, yung 2.6 and 2.4. Nasubsob na naman ng bata kaya ayan, todo iyak na naman siya. Syempre andito na rin lang kami kaya ayan, naghanap na rin ako ng burner. Single burner lang naman dahil maliit nga lang yung kusina namin. At nakita ko nga na merong 400, 500, 600, ganun. At nakita ko nga rin itong aesthetic nilang balde kaso nga lang hindi ako kumuha dahil walang magbibit-bit. Dibaling at maisabay na lang siguro sa susunod. Syempre dahil sahod, kailangan naming mag-grocery. At yung pinaka-importante lang naman ang kinukuha namin tuwing sahod. Ito nga yung gatas lang ni Arky at yung mga snacks niya. Isa rin sa pinaka-importante ang vitamins ng bata kaya ayan, kumuha na rin kami. Ay na, apo, alam na ng bata magturo-turo ng laruan niya kaya ayan, binabantayan pa nga niya. Deserve naman ng bata mabilhan ng bagong laruan ngayon dahil bagong sahod nga kami. Char. Kaya ayan, pinagbigyan ko na. At hindi pa nga nakontento ang bata. Ayan, humirit pa ng Jollibee. Ay na, apo, naggastos nga ubing. Hindi naman ako ganito nung bata ako For the waiting na nga lang kami dahil nag-take out na lang kami. At habang inaantay namin yung order namin, ito na nga, i-reveal ko na yung sahod. At yung sahod namin ay... Tada! Wala pa dahil hindi pa tayo na-monetize. Kami ni Arkidan ang kumukuha sa sahod ni Daddy Dan. Kaya kami ang sumasahod, ganon. Ambisyosa lang talaga akong sumahod na. Kaya wag kayong mag-alala, isi-share ko talaga kapag dumating na.